off to my dream, and I get everything that I damn well please. I don't give a damn if you all listening to me, cause I run it. I'm the only one that really want it. I'm the only one that's really on it. I'm just being honest. I'm just doing everything I promise, cause I want it bad enough that I'ma make it as an artist. And I know I'm not the smartest, and I know I'm not the largest, but I promise you that I'ma be the one that worked the hardest, cause I promise you that I'm just getting started. And I promise you that my skills are getting sharper, so I'ma get tried. I promise you that I'ma be the one that worked the hardest. Kumusta mga kaibigan? May bagong pag-uusapan na naman tayo ngayon. Pero bago nga yan, kung bago ka pa lang sa ating channel, ay huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe, at i-click na rin ang notification bell para lagi tayong ma-inform sa mga interesting basketball updates. Shoutout nga pala kay Jeffrey Justin Evangelista at Valiant Binaraw, mga bumili ng sapatos, at maraming salamat sa inyo kaibigan. Ang Portland Trail Blazers ay nagawa nga nila ang kanilang preseason debut para sa kanilang unang matchup laban sa Sacramento Kings. At laking gulat ng lahat mga kaibigan nang si Carmelo Anthony ay tila bumabalik sa kanyang paglalaro. Isang familiar na pananaw mula sa kanyang rookie year mga kaibigan. 17 taon na ang nakalipas, kung saan ang 10-time All-Star mga kaibigan ay gumawa ng kababalaghan, kung saan ayaw nga itong magmintis mula sa kanilang opening moments sa laban na ito. And Melo knew how valued he was here. He knew what the role would be. And as he knocks Zach not being available. So I don't think last year was really as bad as it appeared if you consider his isolation game continues to just be as pristine as ever. Well, he's still a mismatch. Break Lillard through traffic, threw it away, and here's Fox in transition like Richard was talking about. But and it is going to be Portland basketball. One right there. You see a 2-on-1. You got to finish the two-point mistake, but great hands by Carmelo. You know, that extra effort. Anthony Simons checking in for the first time for the Blazers. Melo, open three, count it. From outside, 7 for 7, Carmelo Anthony. Here, Anthony, Trent Jr., Simons, and Giles. Melo, but he healed in the deep waters. Man, that's easy for the help before Melo caught the ball. Potential 2-for-1 opportunity for the Blazers. Melo trying to work against Parker. Flips a pass to Giles. Beautiful read, and Giles. Dame up top, 10 to shoot for the Blazers. Looking for the lob for Jones Jr., but Melo will try the baseline jumper. Melo looking comfortable, came off the bench in the first half. One of the start. Melo is just automatic from that. Giles trying to work it. Melo picks up the loose ball, fighting for it on the backside of Barnes, and Melo completed the three. And Melo just sticking with it. Harrison Barnes trying to re-answer to that. Yeah, you wonder what kind of jump Fox will make this season. He's improved every single year in the league as Melo will size up Bielitsa. Loose ball down low, kicks it back up top. Covington over to Melo. Jones Jr. corner three. Rolls that one in. At tulad ng sinabi, itong si Anthony ay nagmula off the bench sa first quarter at gumawa agad ito ng impact para sa Portland Trail Blazers sa panahong pumasok na siya sa court. Itong si Carmelo ay gumawa nga agad ng 12 points mula lamang sa first quarter at tinapos nga niya ang labang ito na nagkaroon nga ito ng 21 points, 4 rebounds at 2 assists. Tila siya ang dating Carmelo Anthony mula noon sa Denver Nuggets noong 2003. Maraming naniniwala noon na itong si Carmelo Anthony mga kaibigan ay dumating na sa punto sa kanyang career na siya ay patapos na. Sa kabilang balita naman mga kaibigan, ang former Los Angeles Clippers teammates na si Patrick Beverley at Montrezl Harrell mga kaibigan ay nagbahagi ng masasayang sandali mula sa kanilang unang pagkikita bilang magkatunggali. Ang Los Angeles Clippers mga kaibigan ay nakaharap nga nila ang Los Angeles Lakers sa Staples Center para sa kanilang preseason matchup. Ito ang unang pagkakataon na nakita ni Patrick Beverley si Montrezl Harrell na suot ang purple and gold. Habang maraming mga fans ang umaasa mga kaibigan na ang dalawang teams na ito ay inaasahang magkakainitan. Ngunit iba ang nasaksihan ng mga fans nang ang dalawang players na ito ay nagpalitan ng ngiti at respeto sa isa't isa.
Dati na ngang ginulat ni Harrel ang maraming mga tao mga kaibigan nang sumapi nga ito sa Los Angeles Lakers at iniwan ang Los Angeles Clippers mula sa kanyang free agency. Itong si Patrick Beverley ay ang isa sa closest friends nitong ni Harrel mula sa team na ito. At mula sa kanilang unang preseason action, ang Los Angeles Lakers ay napagtagumpayan nga nila ang kanilang unang laban sa Los Angeles Clippers sa score na 87-81. Si LeBron James, Anthony Davis, Marc Gasol, Markieff Morris at itong si Kentavious Caldwell-Pope mga kaibigan ay umupo lahat at hindi nga nakapaglaro sa labang ito. Isang bagay na ginagawa ng head coach na si Frank Vogel nang sa gayon ay mapa-extend nila at mapag-aralan ang kanilang bagong nakuwang players. Itong si Harrel ay gumawa ng solid start kung saan gumawa nga ito ng mga mid-range jumper at maagang nakapag-draw ng mga offensive foul. Habang si Dennis Schroeder, sa pagpasok pa lamang niya sa field mga kaibigan, agad naman itong nakakuha ng layup at nakadrain ito ng isang 3-pointer para bigyan ang Lakers ng kalamangan sa pagtatapos ng quarter na ito sa score na 25-22. At tulad ng inaasahan mga kaibigan, itong si Frank Vogel ay napahanga kay talent Hurton kung saan pinagsimula nga ito mula sa second quarter at gumawa agad ng nifty and one. Kasunod naman ito ang isang perfect pass mula kay Devontae Caycook sa ilalim ng basket. Ngunit matapos ang mahinang panimula, ang Los Angeles Clippers ay nahanap nila ang kanilang rhythm mula sa opensa sa pangunguna nitong ni Kawhi Leonard at nitong ni Paul George at tuluyan nga nilang nakuha ang kalamangang ito sa score na 34-30. Ang Los Angeles Lakers ay nagsuffered ulit mula sa kanilang paglalaro sa stretch at naging maalat na ang kanilang scoring, habang ang Clippers naman ay nagpapatuloy pa rin mula sa kanilang transition buckets. Ngunit dahilan na rin kay Quinn Cook mga kaibigan at nitong ni Harrel, sila ay nakapag-provide ng spark patungo sa katapusan ng quarter na ito at ang purple and gold ay na-manage nilang na-down ang score patungo sa 46-43 pagkatapos ng second quarter. Ang Los Angeles Lakers ay sinimulan muli ang second half gamit ang kanilang starters, habang ang Clippers naman ay pinahinga na itong si Leonard at itong si Paul George at ginamit ang kanilang second unit. Sa puntong ito, itong si Schroeder at Harrel ay nagpapakita pa rin sa kanilang kahusayan mula sa kanilang offense. Ngunit tanaw pa rin na sila pa rin ngayon ay sinusubukan pa ring hinahanap ang chemistry mula sa kanilang mga bagong teammates. Kalaunan mga kaibigan, itong si Hurton pa rin ay nagpapatuloy pa rin sa pagpapa-impress matapos nga niyang tinapos ang isang contact sa pamamagitan ng kanyang bilis, habang ang kanyang depensa ay nangingibabaw rin para sa team ng Lakers. Isang bagay na hindi nabigo itong si Frank Vogel mula sa maipapakita ng manlalarong ito. Mula pa man noon, ang turnovers mga kaibigan ay ang nagpahintulot sa Clippers para ma-maintain nila ang kanilang advantages, at ang Lakers ay nahanap ang sarili sa score na 61-59 patungo sa fourth quarter. Ang third unit mula sa koponan ng Los Angeles Clippers ay nagkaroon ng iba't ibang issues para maglaro mula sa paint at nahirapan nga silang umiskor para ma-extend nga nila ang kanilang kalamangan. Gayunpaman mga kaibigan, dahil sa energy na ipinakita nitong ni Harrel sa both ends sa floor, ito ay nakapagbigay sa Lakers ng buhay para mapahintulutan niya ang team na lumamang na sa labang ito. Hanggang sa ang Los Angeles Lakers ay nagkaroon ng bonus mula sa midway patungo sa fourth quarter, at itong si Kyle Kuzma naman ay ang nakapagbigay rin ng kalamangan matapos nga nitong makapag-knockdown ng isang pares, at maya-maya ay sinunda naman ito ni Hurton kung saan nabigyan nga niya ang team mga kaibigan ng isang 3-point play na siyang naging daan para tuluyan nga nilang tinalo ang Los Angeles Clippers.